So for today's video, we were going to explore some parts of Zambales as well as Pangasinan. So time check guys, 5:45 in the morning. So as of now, we're here in Angeles City, Pampanga. Pasikat pa lang ang araw guys. Sa may Porac po tayo dadaan. Tinataasan pa yun, no? Alin? Yan. Wala. Kalahati pa lang yata yung nagagawa. Oo. Madadaanan mo pala yung ano dyan, mga Oo, sa may botolan yun eh. Tsaka mas mabilis na yung yung daan. Kung pupunta ka ng Zambales. Hindi mo pala sabi niya. Yung tuloy palang ginagawa ng matagal pa. Doon yan sa may Bueno Bridge. Sino? Yung pinuntahan natin nun. Sa may yung papuntang Hot Spring. Yung magandang daan. Yun ang marugtong yan. Oo. Kaso putol din yan. Oo, hindi pa yun. Ang buo ng daan yung Zambales to mga talim, buo na siya. Yung daang Kalikasan. Upload pa yung iba. Oo.
Itong ano, sinets mo, simentado lahat, MacArthur Highway. Oo. Sabi din niya, ano, Eh, Sanji. Yung mismong highway, okay daw yung daan. mahaba lang na. Oo. Pero sa daang kalikasan, may lupa pa. Pero kung tutuusin, maganda yung daan. Sa daang kalikasan. Oo, maganda. Mahaba biyahe ito. Oo. Alas dos ako nagising. Alas dos pa nagising na ako. Doon na lang, sa baba na ako. Sabi ko na yung mga aso. Ayan guys, wala pa po masyadong sasakyan dito. Wala pang traffic. Hindi na tayo kakain sa mga fast food niyan. Oo. Fast muna sa fast food. Pinagbaon kita. Nang. Ayan po. So yun. Chocolate cheese tayo. Ano? La Hermosa. Di ba siya yan? Sino kasi yan? Consalan. Lilia? So guys, this is the Pamintuan Mansion. This is the Holy Rosary Parish Church. So, meron po akong vlog niyan guys sa mga previous videos ko. Check nyo po on my playlist. So, yan po yung kamalig. Ayan. Gawa na to. Tower Mall. Oh, ang ganda. Wala. So, ito po ang pinaka-downtown ng Angeles City. Pang bundok. Ano, pagka na natin. Taas.
SM Clark na laki. Mahaba na rin yun, di ba? Mm. Kaso nga So, second floor lang etong place po na to is ang Nepo Quad. Ay, wow, ano to? Ano kaya yun? Rockwell? Wow, sa Manila lang yan, no? Ayan o, Rockwell Nepo Center. Tignan mo, walang 13th floor. Patas ng 12, 14. Siyempre. No? Paniniwala nila. Pag may ganyan, may paniniwala ako. Paniniwala siya sa dati. Galing. Oo. Ganda. Pero sa BGC maganda. Tambayan ng mga artista. BGC. Taguig. Alam mo yan? Oo. Sa Taguig. Bodyguard, BGC. Mayaman naman yung mga tao. Oo. Talagang mga ano din. Mga artist na lang ng mga mayayaman. Siyempre. No? Yeah. Sila yung mga mayayaman. Wow, social. Ay, tulad. Meron ng Ay, overblock. Oo. Hindi siya overblock. Galing overblock. So, yan guys, ang Flyover. flyover. Ha? Tama, flyover. Oo. Flyover. Gawa na siya. No? Ito, nasa fountain na tayo. No? Yes. Mix and match. 8 to 5? Hindi, may 7-12. Ah. Yan. So guys, welcome to Porac, Pampanga. So probably guys, this is my second loop ride vlog. So iikot po tayo from Pampanga, Bataan, Zambales, Pangasinan, Tarlac, pabalik ng Pampanga. Tignan natin guys kung ilang kilometers yung mako-consume natin. So guys, we're here in Manibaog, Paralaya, Porac, Pampanga. So, lalabas po tayo ng Florida Blanca, then Bataan. So, last year guys, nag-vlog na rin ako sa may Zambales hanggang Botolan lang. Ano ba tayo? Buto lang. Ha? Buto lang may pinuntahan. Oo, dun sa simbahan. Dun sa may Inapoon Bato.
Open na? Ay, wow. So guys, so open na yung mini park dito sa may Porac. Mga dinosaur to. So, next time guys, pasyalan natin siya. Wow. Sanji nasa pagudpud. Lahat galing na siya dito. Hindi pa siya. Si Uni ko pala yun. Oo, so yun yung sinasabi mo. Ano daw niya, birthday gift niya sa sarili siya. Doon siya nag-travel. Ang ganda ng may. Oo. Sabi lahat ng mga tinitingnan na pinapanood. Ganun lahat sila. Yeah. Kailangan talaga yun. So guys, this is the Mancatchen Bridge. Ganda. Diyan dumaan ng lahat. Ah. Yan ang daan ng lahat. Sila, kapag nagdo-drone sila sa tulay, kung ano yung tulay, stop sila, tapos nagdo-drone sila. Saka sa mga ko, bago mag-aaral. Titingnan nila yung daan. Sino saan? Yeah. Maganda nga eh. Pero tinatagal yata ng drone, 5 minutes lang. 5 minutes every minute. Hindi naman yata. Depende siguro sa trip. Oh, so. Pinapanood kong isa, hindi yun nga, wala daw siya sa cellphone battery ng Aro. hindi niya lahat maito. Pero lahat meron ng drone. Oh, di mga motovlogger. Halos. Yung sa kanila, complete set. Meron ng mic sa helmet. Yung camera. Kami mga kasama na sila. Oh, group no? Hindi, Para kahit hindi ko, yung mga Si ano? kilala na kami nasa likod niya ng mga sa kanya. Si Dominic. Sa Sagada, oo. Sagada sila motor. Yun nga, yung lumabas sila sa may Nueva Ecija. Ano din kasi siya? Vlogger? Ha? Vlogger. Busy rin siya sa niya. Kapag may nakasalubong tayong mga magagandang motor, magagara, mga yun, artista. Paano pag nakadusi lang yung motor? Hindi na mag-aara. Hindi artist na yan. Oo, hindi. Ano yun? Yung kay Dominic, Wiltec. Ha? Wiltec. Wiltec, ibig sabihin ng Wiltec company ng ano yan. Oh, siya doon, endorser yata siya. Siya ng Wiltec. Oo. Yung Wiltec kasi all in, lahat ng motor. Wala Kawasaki, hanggang Honda, Yamaha, Suzuki. Yeah. Dati doon na. Ngayon pwede na dito. Yung Maliko, mas mataas siya kaysa sa Baguio. Mas mataas ang Maliko. Dito. Baguio mataas. Ata.
daig ng ano. Ganun pa siya kalayo. Layo pa niya. Hindi kaya ng isang araw yun. Ah. Magagaling ka dito, mas malayo pa siya sa Balil. Oh, Ito ang bayan ng Baguio. Ay, ng ano, ng Polac. pinaka-downtown. Downtown ng Polac. Oh. So guys, yung papasok doon, yun yung pinaka-downtown ng Porac, Pampanga. So dito tayo dadaan guys. At bali yan. Ito. So, nandito tayo ngayon sa Barangay Halong. So, may sikat ng araw. May liwanag na. Hindi na ako dyan. Ano? Hindi na ako. Ah, Mga ano. oh, Mga ano niya. Ang tawag doon. ingredients? Hindi, sabi hindi lang mismo yun. Lutoan? Hindi, yung baboy. Hindi yung luto. Ah, yun. Ito. Yan din yung daan. Ah, Kaso one way siya. one way lang. Ah, pag uuwi, doon yung daan, no? Oo, doon ang daan. Okay. Dito na kayo? Oo, kasi yun doon. Papunta ka Santol Polac. Ito ang pupuntang Florida. Florida lang. Ayan, sikat ng araw. So guys, welcome to Barangay Planas, ang huling barangay ng Porac, Pampanga. Plan na sila ng tayo. So, palabas na tayo ng Planas, guys. Yung sa Arco, merong Arco yun. Buti nga maganda yung ano, panahon. Hindi umuulan. Ako siya na naniniwala. Sana sa hapon, hindi. Pinapakitaan ka lang niya para yung Buti nga sa ano nga, sa Nueva Vizcaya. Grabe talaga. Ay, wag kang didikit dyan. May kasalubong, may ano naman tayong tarak.
hindi natin makita yun sa ano, harapan. Hindi pwede. Hindi kaya. Ikot pa siya. Ikot na yata siya. Ha? Wala mo siya lilikuan. Go, go, go. So, kailangan natin mag-overtake kasi tagal niya. Di ba may oras sila? Ba't nasa labas na sila? Hanggang 7 sila. Ah. Oh, ganda ng araw. Ito maniwala. Sana mainit buong araw. Pinapaasa ka lang niya. Para daw tuloy mo ang pagbiyahe mo. Pero sa kabila daw niya, Hindi, mainit yan. papaulan din daw niya. So guys, nandito na tayo sa may Florida Blanca. Time check, 6:30 in the morning. Parang ganyan. Barangay Calantas. Oo nga. Alahin mo yun. Last time natin naging maaga. Oo nga. Yeah. Naging dali ako lahat ng mga lakad natin sa aga. Natupad yun alas 5. Hindi nga eh. 5:30. Alas 5 pa rin siya. Sa bus. Ako pa rin siya ng alas 5. You've got mail. Dito na yata tayo magsisimula paglampas pala naman. Uy, oh, Tarlac, Baguio via SCTEX. Dinalupihan 15 kilometers. Magagasa tayo niya
Chill lang ah. Galing niya mag-drive. Dapat merong bike lane. Galing niya mag-drive. No hand daw. Yeah. Galing niya saan? Galing nga dito ako. Mabangga tayo. Ganda pa ng tik-tik. Pinig siya. Kay Yeah. Michael Jackson. Ito na yung ata. Anong tawag doon? Basa. Oo, Basa. Basa yan. Airbase. Ito na dyan, sentry mo vlog din. Basa Airbase. So guys, this is the Basa Airbase. Malawa kayo sa loob. May mga nagpapalipad din. Ewan ko. Kung parang Clark. Hindi. Kaya ko doon, yung mga private niya. Ay, ang ganda. Diba? So, 12 kilometers guys. Nasa may Dinalupihan, Bataan na tayo. Buti pa dito, maluwag ang kalsada. Wow, ito na yung tulay. Hop. Starbucks. Yun. Ano tayo? Tabi muna tayo sa Starbucks. At magising tayo. Ay, meron dyan. Ano? Kape. Ay, gusto ko yung Starbucks. Tag-800. Ayun. Yung may pangalan sa taas. Pinakalagay sa taas. I love Starbucks. Wow, so siya. Sigurado matabang yung kape mo. Dito edit. Ganyan edit. Malapit na tayo sa sila. Go, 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 go. Ha? Blue Lagoon. Dapat nagigilid sila. Oo, no. Hindi yun naka-sitting plate sila. Alam naman nila ang highway ito. Kaya minsan hindi mabahal. Kaya nga, diba? Naantok ng mga driver. Oo. Yun ang mga tinatamaan nila. Di ba, meron nga, sa kanan yung mga mabagal na ano. Yan sa gilid. Oo. Hindi nasa gitna sila. Kasi ang gitna right, talaga. Daanan ng mga... Mga malalaki sasakyan. Oo. Talagang pang mabilis na sasakyan. Iba
iba, siting-giting nagdadrive na sa Chill, chill. pag tinamaan, magagalit sila. Kahit sa sa SCTEX o T-Flex, Oo nga. yung gitna ay itong ganitong right way na to, ito yung pang overtake. Yung Oo. gitna, yun nandun ka lang kung hindi ka mag-overtake. Pag nandito ka, babagal ka, bubusinahan ka ng bubusinahan ka Kasi nila. nga, ito yung pang mabilis na Oo, daan. kasi dito sila nag-overtake. Oo. Yung mga tumatakbo na mabibilis dito talaga sila. Kasi sa T-Flex and saka sa yung mga ganyan sa highway, 60 minimum. Oo, diba? 60 ang minimum Oo. ng takbo. Kailangan hindi ka bababa ng 60. Kasi pag bumaba ka ng 60, mahuhuli ka. Yung speed mo, no? Yung speed mo dapat hindi bababa ng 60 pag nandun ka sa highway. Sa kanila sa T-Flex o F-Flex o SCTEX. Tapos pag nandito ka at wala ka sa gitna kasi 3 lane yan eh. Oo. Ay 2 lane eh. Bubusinahan ka ng mga nag-overtake. Oo. Isigawan ka pa nila, magagalit sila. Kasi mag-aalangan sila mag-overtake. Hindi kasi sila pwede mag-overtake sa pangalawa. Kasi bawal naman. Open. Lalagpas naman. ka sa, no? Tsaka bawal naman mag-overtake. Ay, ito yung daan. Gawa na. So, tapos na po yung daan dito, guys. Talay. Ganda. Wow. Oops. Ayun, yung sinasabi ko. Dito pala siya. Kasi ano ka papa? Ano na yun? Oo, palabas na. Palabas na yun. Aha. So, palabas na tayo ng Florida Blanca, guys. Thank you. Welcome to Barangay San Simon, Dinalupihan, Bataan. Time check, guys, 6:45 in the morning. So, from Pampanga to Dinalupihan, Bataan, 1 hour na po yung na-consume nating oras sa biyahe. Ang tinakbo natin is 26 kilometers. So, 36 kilometers, guys, yung tinakbo natin. Wala ang minutes. Mula Angeles hanggang dito sa may Dinalupihan. So, makulimlim yata dito. Walang araw. Dito. Ayun, nakatago. Anong masa? So, medyo makulimlim dito, guys, sa may Bataan. Mahal pagas dito. Sa Angeles. Sumulit ka sa Angeles. So, nasa may barangay Tukop po tayo ngayon. Umuulan! So, guys, umuulan po dito sa may Dinalupihan. Buti pa sa Pampanga, guys. Maaraw. Inayos na po
Nasa maling akala. Ba't kaya makulim-lim dito? Ulan ba? Hindi naman. Hindi na. Hindi na. Bless ko. Pwede? Ah. Bawa ka naman ba? Mas yun ang malakas ang gas. So, nasa may barangay New San Jose tayo, guys. Paano ako nakasulat ng bago ko? Ha? Paano ako nakasulat ng bago ko? Nakasulat eh. SNSD. Minsan na siya. Ah. Deltanan ko. Tapos, nawala yung lamig ko. Ang lalagay ko. Baka ikaw, baka tuloy ako. Kaya, binuksan ko na So, guys, nasa may barangay Kataasan tayo ngayon. Dito. Ay. Oo, parehas na. O, dito. Oo, kasi ganun din. Nung dumaan tayo doon, lumabas din tayo din sa isa. So guys, kung pupunta po kayo ng Olongapo, ito po yung right way. Diretso lang po. Dito. Din siya. Casa Juanita. Santa Rita. 46 kilometers kay Santa Rita. Yeah. So guys, 23 kilometers na lang. Nasa may Olongapo City na tayo. Ginagawa din yung daan. Oo, dati dito. Kapag ano. Na? Pag nakita ko. Patilos. Ah, oo, yun din. Patilos pala patilos. Napaganda talaga yung mga daan sa bawat probinsya. Yan po.
sa Nueva Ecija. Yan. Sa Tarlac pa, wala akong napansin. Maganda yung tip, ginay mo. Pero maganda naman yung dami. Sa ano din, sa may Infanta, kailangan naka-vest na paggabi. Malapit na dito. Na? Malapit na yun dito. Ah, Events sa lahat. oo. Kasi parang nakikita yung mga rider. Gabi lang yun. Oo nga, sa gabi lang. Parang 6 to 7. Ah, Magsimula yun sa loob. yeah. Coffee. Uy, kamukha ni Mira. Show one. Show. Oo. Okay. Brad. Tipo. So guys, naka 4 wheels pala tayo ngayon. So, gamit namin sa biyahe guys is Mirage G4. So, subok naman po siya guys sa mga malalayong biyahe. Oh, yan na. So guys, pakya na tayo ng bundok. Dito na mag-uumpisa ang mga zigzag road. Mga ganyan, kasya si Abby. Saan? Mga ganyan. Ah, oo. Yung meron sa likod. Eh na, pakit na. Wow.
Yung pa ilalim, no? Yung mga bahay na sa taas. Oo, no? Ang ganda. Yun, no? Ayun. Yung mga ito. Na? So guys, this is the Pinulot Bridge. Ooh. Wow guys, look. Ganda ng bundok. May ano ka dyan. Buhay na buhay. Oo. Medyo. Na ano, Hindi naman po yan. Mga busy. dito tayo dumaan nung gabi. Walang ka-ilaw-ilaw. Pero ang isang gawang kaligasan. Yeah. Ang dilim. Nakadaan na kasi naman. Ganto na bar? Oh, tignan mo. Talagang ano ito. Oh.